What's up mga pre? Ako ang inyong host, Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insight at mga unboxings. Ngayon, titignan natin ang isang product from Transcend. Ito ang ESD220C Portable SSD. Ang Transcend ESD220C Portable SSD ay isang external SSD na available sa sizes ng 120GB, 240GB at 480GB. Pero re-review natin ngayon ay ang 120GB variant. Lahat ng portable SSDs nila ay may 3 years limited warranty. Ang SSD na ito ay merong SanDisk TLC NAND flash memory at SM2258 controller. May advertised speed naman ito na 410 MB per second sa read at 400 MB per second sa write. Malalaman natin kung accurate yan mamaya sa benchmark. Sa overall look ng SSD, meron itong black textured finish sa body at may Transcend logo ito sa gitna. Sa taas naman may kita natin ng LED indicator, USB Type-C port at ang one-click backup feature ng SSD na ito. Sa dimensions naman ng product na ito, meron itong length na 77mm, width na 55.7mm at height na 9.6mm. May weight naman ito na 52 grams. So tignan naman natin ang mga kasamang items pag binili nyo itong product na ito. Pag binili nyo ito, may kasama itong USB Type-C to USB Type-A cable, quick start guide, warranty card at mga product catalogs from Transcend. So bago tayo pumunta sa benchmarks, ito ang ginamit naming test bench para sa review na ito. Unahin natin sa transfer test. Ito ang nakuha nating results. Sa temperature naman, may idle temps ito na 35 degrees Celsius at max load na 48 degrees Celsius. Sa crystal disk port naman, nakakuha tayo ng sequential speed na 413 MB per second sa read at 383 MB per second naman sa write para sa variant na ito. Overall, decent naman ang sequential speeds nito, kaso nauhuli ng kaunti ang 4K read and write speeds nito kaysa sa isang SATA SSD. Sa pros and cons naman ng product na ito, unahin natin sa pros. Para sa price niyang 4,200, sakto lang ang price ng portable SSD na ito para sa kanyang included features tulad ng one-touch backup kung saan instant na mababackup ang mga files nyo gamit ang Transcend software. About the same lang din ang magagastos nyo kung bibili kayo ng isang SATA SSD at ng adapter para dito. Pangalawa naman is ang kanyang portability. Kaysa sa isang external hard drive, ang portable SSD naman na ito ay pwede nyong madala kahit na ilagay nyo pa sa bulsa, wallet nyo o kahit saan pa. Pangatlo is OTG ready na rin ang portable SSD na ito, kaya di mo siya magagamit sa PC or laptops lang, magagamit mo rin siya sa inyong mobile Android devices na supported ang OTG. Sa cons naman ng product na ito, although mas maliit ang size nito kaysa sa isang normal SATA SSD, medyo na-sacrifice lang ng kaunti ang performance nito pagdating sa 4K read and writes. Pangalawa naman is medyo maliit lang naman na cons, sana nagsama na rin sila ng micro USB to Type-C adapter para magamit nyo ito sa mga OTG devices nyo. Overall, kung naghahanap kayo ng alternative storage na mas mabilis kaysa sa isang flash drive at ayaw nyo magdala ng mabigat or malaking external hard drive, marerecommend ko itong product na ito from Transcend. So dyan natatapos ang ating review para sa Transcend ESD220C Portable SSD. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo, huwag nyo kalimutang mag-comment sa comment section sa baba. At may mga sasagot naman ng mga pre dyan. Also, meron na kaming donate link sa video description. Kaya kung gusto nyo itong video na to, natapos nyo na yung like, dislike, subscribe, comment, or donate. Maraming salamat mga pre at see you on the next episode.